Nasa 860 na modern handheld radios ang naprocure ng Police Regional Office 1 o PRO1 bilang paghahanda at pagtugon sa direktiba ni Chief PNP Police General Nicolas Torre III sa 3 to 5 minutes response rule o mas mabilis na pagtugon at pagresponde ng pulisya sa mga krimen. Upang lalo pa itong mapaghusay, may mga drill o simulation din umanong isinasagawa ang pulisya para sa quick response. We are doing the drill now every day, especially na yung radio rin natin, kapuprocure na natin as I mentioned during my speech. Meron tayong 816 na pinocure na radio na hindi na ginagamit yung parang frequency. Ginagamit na natin yung telco. Kumbaga, ang tawag doon ay Presto Talk over cellular. Ito yung bago na nabili namin. Handheld siya. Kahit saan ka, basta may signal, magagamit mo. Pero siyempre, may mga dead spot din. Meron din sila. So ito na yung modern ngayon. Pero may apps na ginagamit, yung Celo apps. Celo. Sibra, Echo, parang Hello. Pero yung apps pinalitan ng Zay. Sibra. Celo apps. Kasama rin umano sa binibigyang pansin sa simulation ang mabilis na communication system. Pero aminado ang PRO1 na nananatili pa rin kulang ang police mobile sa rehiyon na malaki sanang tulong sa mabilis na pagtugon ng PNP. Equipment talaga ang isa sa namin na medyo kakulangan. But we are going to budget hearing na sa itong susunod na buwan. Most probably magsimula ng August, So, nabanggit doon sa advisor sa amin is to coordinate with our mga congressmen, representatives, para kausapin sila to help us raise yung budget namin sa modernization. Yan ang mga nabanggit din ng ating Chief PNP. Dito, kulang-kulang talaga din ang sasakyan. Pero doon sa iba, Cavite, na-mention sa amin, Cavite, sa Makati, marami siya sasakyan talaga. It's because with the help of the local chief executives. So ganun din, we will ask the support of our local chief executives kung makapagbigay sila ng mga mobility, lalong makakatulong yan para mapatrolyan namin ang buong municipality ng kanilang nasasakupan. Aminado rin ng bawat hepe ng pulisya na malaking hamon sa kanila ang mandato ng bagong Chief PNP, bagamat kailangan din nilang gampanan ang kanilang tungkulin. Ayusin lang namin yung deployment namin, yung positioning ng tao, tapos yung sectoring namin, yung Patrol 101 namin. Napakahalaga rin umano ang kooperasyon ng publiko sa mabilis na pagtawag sa kapulisan para sa agaran ding pagresponde. Importante rin umanong maisama sa phone book ng bawat telepono ang numero ng PNP. Kasi without your help as community, yung 3 minutes namin baka mahirapan talaga. But with your help, with the report kung ano yung mga krimen dyan, lalong mapapagtibay natin ang ating pag-responde. Joan Punsoy, Balitang Solid North.